lahutan nasarayawon ayun hanglit ninyo o sa balon. Ay ulibong kay ikaw, akigong maon basika, pagmalimayon. Ang magtatanong yung limon, ay ulibong para ka, pagmalimayon ninumduman at umanato. Nagkamot na nanaringsing, di unay kaguntinay hagkasing-kasing. Nang gamot na nanaringsing, di unay kaguntinay hagkasing-kasing. Sayaw na lahutan, namuan na lilipad at tumpanigura. Lagi ko na ayulhan, maupay na sungata, namuan na sumagkinay, inanyari na ang tutiman. Lahutan na sayaw, ayulhan kataksan, ang mga katitiro, di mo mahigit-gitan. Saling na'y paliwan at kung kabataan, kung nakakabating lahutan at lugang hiligitan. Lahutan na sarayawon, ayun hang kalagasan o katanong. Lahutan na sarayawon, ayun hang litinyo o sa balon. Once again, thank you so much. Para natong siyahan na sumayawan paypayan na minuto, kundi hira natin ng opening salvo para pagpasayawan paypayan na minuto. Damo-damo nga salamat to Reverend Father Elias Orsones. Damo-damo nga salamat Sugatman. Hani mo palis sa natin Hermana Mayor 2026. Amang Maria Pasada Pakaira. Damo-damo nga salamat. Once again, ladies and gentlemen, para namin natin utuhin makusok nga palakpakan at siyahan na sumayawan paypayan na minuto. And of course, ang masalamat ha aton bandayan ng gabi, and naman 3 minutes ang of Caldiga, and iyo maupay na tukala, yan ang gabi.